Nasabat po ng Bureau of Customs or BOC ang nasa 259,000 na litro ng smuggled fuel na nagkakahalaga ng 219.5 million pesos sa Port of La Union sa isinagawang operasyon po noong Huwebes. Ayon sa ulat ng BOC, ginamit ang paihi scheme, isang iligal na paraan ng paglilipat ng kargamento kung saan ipinapasa ang langis sa mas maliliit na tanker para makaiwas sa buwis at legal na inspeksyon. Nabunyag ang modus matapos salakayin po ng pinagsanib na puwersa ng BOC, Philippine Coast Guard at National Bureau of Investigation ang tanker na MT Bernadette na siyang ginagamit sa operasyon. Naaresto ang 10 tripulante ng tanker at 11 na iba pang kasabwat sa isinagawang operasyon. Patuloy naman na iniimbestigahan ng mga otoridad ang iba pang mga posibleng sangkot sa smuggling operation habang pinapangasiwaan ito ng BOC ang tamang disposisyon ng mga nasabat na fuel. IFM News. IFM News. IFM News.